Ay, may isda. Hanggang na ako ngayon. Hindi na ako makuha. Eh, lamig! Ba't ang lamig? Eh, lamig! Ba't ang lamig? Daddy, wag mo! Kaya pala nakakatulog si Boss. Komportable pala rin. Ito pala eh, may hagda. Hindi tama sa sarili mo ron. Yeah. We have a fee here, 10 pesos per hour. You can charge your father. And your father will charge me. Dapat pagka magsisiyar ako, i-off ko itong camera, baka makalimutan ko. Tapos pinost ko sa YouTube. Tuyo ko ba? Hindi, pag... Di ba yuyo ko pag kami? Di ba yung ano yan, Jay? Field of view. Naka-wide view pa, no? Tapos... Oh, di ba? You don't wanna do the cannonball? Uy, may mga isda nga rito, ah. You wanna do the cannonball, sir? Ay po siya, akala ko malalim. Abdi pa rin sa mata, ba? Yan. Masakit sa mata. Aray, abdi. Hindi naman po pasok yung tubig pero mahapdi. Wow. Ay, ito palang bato ko. Dito? Yan naman. Kita lang namin sa... Yan. Tsaka ginanon mo? Ay, Dana, ba't may nangangagat? Maraming isla dito kanina.
pupunta sila dito eh. Nag-enjoy ako, Dana. Ang ganda kaya. Ang daming isda dito. Dito hawak ka oh. Hawak ka. Hindi, seryoso. Hindi ang binder. Hawak ka dito. Hindi ka malulunod. Agad, napunta na ako dun oh. Pag wala na ako makapakan, malamay. Matatakot. Game boy. Mag-stay po kayo. Open time po. Open time po. Bawal po matulog. Re-renta niyo po ba? Marami nang umihi. Hindi na ako. Basta tayo doon, Marami na pwede. Nililab eh. I do not. Dapat doble sa bayad ng photographer ha. Pwede umihi dito. Cheers ka po. Tingnan yan. Sunscreen. Uy, taas ng SPF niya. Akin, 40 lang. Meron nga doon, 130. Meron pa nga 130. Baka. Nakapayong tayo. Nakapayong na. Ang dami oh. Dami kayong malam. Hindi mo sila mahuli eh. Hindi ba yan yung mga parang fish spa? Nilalagay mo yung paa mo. Oo nga no. Liwanag yan, silang gulo. Rain, may nakita ka na. Sabihin pag may kakaibang hayop ha. Wag lang yung ano. Sea snake. Guys, nakikita natin baha doon kaya inalis ni Kuya yung tubig. Kaya pumunta dito. Ayan. Guys, nakikita natin binabawasan ni Kuya yung tubig na banda ron. Tinatransfer niya banda rito. Wow! Woo! Woo! Nag-enjoy sa tubig eh, no? Nadiligan na! Arminda! Nadiligan na! Binabasa para di lumutok. Oo. Puputok yan eh. Tangina, ang daming kumakagat sa akin. Wala. Pati bayad ko yata kinagat na. Ay, dito tayo banda. Ay, di pa tayo mabanda rito. Dito tayo. Oh, mababaw lang. Uy, joke na. Di pa tayo banda rito, oh. Ay, squad, tatawa siya. Joke lang. Tara, dito tayo banda, oh. Sa si Rain. Kuya Ron, dito tayo banda. Lovely. Si Rain, papuntay mo rito. Baka may makitang isda. Rain, doon tayo banda. Walang camera dyan. Nasa aking camera. Hindi ka masisikat sa YouTube dyan. Doon, ano yun? Ah, volleyball. Floating na lang natin. Anong floating? Kaya ko mag-floating pero ano, ini-estimate ko yung ano, yung lalim. Baka mag-floating, nasa gitna na ng dagat. Sinadya naman. Nasa, so ako yung testing, di ba? Saan ba si Rain? Rain, tingnan mo may ano dito isda, oh, mababaw lang. Ito, ang daming isda, oh. Ito, ang daming isda, oh. Ay, mas malinaw tubig dito. Hindi, yung ano, araw. Oh, pero mas maliit. Explore natin yung ano. Huwag tayong mapalampas sa bandila ng Pilipinas. Atakin tayo. Ayan, wala na. Wala akong kinalaman dyan. Hindi ako marunong mag-swimming. Oy. Hindi malumag kasi.
It's okay. Yeah, Wala it's okay. matuling din. Yeah, you know, yeah. Wala matuling din. Oh, maruto lang. Yeah, it's okay. Yeah, it's okay. Ang happy ng kilay ko. Nag-shape mo ako ng kilay kanina. Ako nga, nag-shave ng ano. Buti hindi na ako nag-shave. Pwede pala dito eh. Oh, nan mo. Bababaw. Naglalakad lang ako. Lalakad-lakad lang tayo. Uy, baka malalim. Kuya Ron, mauna ka na. Marunong mag-swimming, di ba? Sila mo. Wala marunong mag-swimming sa atin. Hindi, taga-tawag ng lifeguard yung isa. Ama nalulunod sa hawak ako sa paaga. Oy, pre! Mauna ka! Try? Una ka, pre! Una ka! Ito ba? Lovely, tayo tatamang na tao. Hindi, dito mababaw dito. Oo nga, kaya nga, ba't doon tayo eh? All hands sa atin, all lahat sa atin, ba't doon lang tayo banda, di ba? Oo, di ba? Oo. Nakasakay tayo dito. Eh, yoko, ba mamaya nandun tayo sa gitna, oh. Nakatali yun? Hindi, nakatali. Ah, nakatali ba yan? Eh, paano naputol? Sorry, nag-overthink ako. Mababaw dito. Oo nga. Pero dito may ulan ng... Dapat pala, dito na tayo kanina pa. Ganda. Huwag ina, nakarang pagatang kasi kita. Dito, di pa naagat, oh. Tapos si Snake yung kumagat sa atin dito. Mubula yung bibig natin. Sige lang. Sige lang, bag yung men. Aro! Wala kami kinalaman dyan. Bahala ka sa buhay mo. Sabi ko sa'yo eh, dinadala rin ako yung kanina. Ay, medyo malalim dito. Malalim dito. Hindi, bitis. Kuya, nilarentahan to? Magkano po yung renta dito? 2.6 sir, kalahati mura. Paano mabulong? 2.6, kahit tao kayo piling ko namin. Ah. Ganda ah. Ilang oras ulit? 30 minutes. 4.6 ang oras sir, aning per tao. Pwedeng magamit. Saan yung maraming isda dito? Dun. Hindi, wala masya. Dun marami. Dun sa dulo dun. Dun sa mga batong yun, marami kaya? Ah sir, Dun sa mga bato dun. bawal tayo pumunta dyan sir. Ah, bawal? Oh. Dito lang tayo sa loob. Maliliit lang kasi. Mababaw lang dito, Kuya Ron. Sila.
Dahil lang, palitan ko lang yung camera ko. Oh, ito si Rain. Yung snorkel niya, kailangan ko, di ko makita yung mga isda. Di mo dinala ako yun eh. Nakay Rain, ay si Rain niya, hiramin ko sana. Nawala siya. Dami dun, oh. Ready na kayo guys? Ito